Hello, friendship. Good morning. Continue my videos. It's Vista. Continue tayo sa mga video natin kung mga kalahiuka ng chili. Ito yung mga minuto aprita. Minuto na hindi ay siya. Mana ang apritadang manok kanina. Yan. This one. Gimarinate ng pork pa rin. May rice. Luto ng spaghetti. Ay, kapuyan guming eh. Pagkuhan na sa isda, sport. Nakabot dito, mga mudunggol isda, tabang-tabang na sa. Ano naman tayo pag kumamumog ano sa? Hilupin niya. Ako pa na yung ganit ko. Magkadto ka simbahan unya pa man alas 2. Ang bisa lagi ito pamugas. Diba? Kuan. Pero sa dami problema. Mas maling ako sa dagat. Maling dagat. Dire di magkapili mo sa mga kwartahay. Upalit ko ga. Unya alas 2 ay pangupura na kay dili pa nak magluto pa dire. Unya na sa alas 2. Di, ganahan na manulo. So bunal dito. Luya man sila pag bunalin mo. Eh kung hindi mo ibunal ang iyong Pwede lang. Pwede ba nga ito? Pwede ito lang? Butoy ba? Ako naroon sa Roque, si Fran, si Drake. Aman yun ang ilag lagi. Oh, diyan asawa kay si Bibi ba dyan? Bibo ko dyan. Oo, lagi ilag lagi. Oo. Pero magit ano mas lido mo to? Na may bata lagi dito ko sa ilang ng bata. Eh, ako na lang Bibi. Ako lang yung Bibi, sinyali. Aday, gari anak lagi sa pindah nila. Oo. Ay, mga dagaw, hindi mo gani. Ang hindi na. Gari ang anak na. Huwag pa ng anak ni Bibi. Ito na lang ako na kanila ang lido nila. Hanggang to yung ilang pambot. ito na masaya. Ano man? Mas taas. Maluto ng bilungan, magprito na tag manok din. Oh, ako yung magprito din guys. Expert ko sa pinirito hay, oy. Dugay na ko sa kalihukan. Ang nga oy, gibidyoan di ay tani. Ay, O video di ay na. Hello guys, si Manang Marvin to. guys. Friendship pa ng Ija. Iwan na ita.
Ini ano niya putada, humba. Pasig din hinat ang mga ipit ani. Oh, maipit oy. Aro. Ano po dapat sabihin? Naligo na di ay ka. Ang damo na to ang tuhugan, di ato nang ligonon. Paghaling na dito, Ba't si Lucky man lagi? kay ato nang ligonon si Tantan. Ba't si naman lagi tumoy. Ato na nang ligonon kay naligo naman di ay ni mataanan ni. Nga, oy. Ato sa kuha at dugo, patulungan na ato kuha at sundang. Kay ato nang ihawon. Nga, oy. Ya, sobra ka ang kunin mo. Kuya. Nihilat pa si Prinsip, oy. Ngano man yun na, oy. Nga, oy. Nihilat, oy. Sako lagi magilak lagi tan. Yung kaya ng mga nila. Si Jose, gipasangilan man. Masumpa na tan. Ay, yan naman, muhilat, mangita na siyang manghod. Nanay manghod. Ay, may dugangan pa. Nako rin yung mga tayo. Ha? Nako rin. Oh, yeah. Bakit? Ay, talagang mama. Ito sa kasi. Ako ba tayo? Nga, oy, nahimo naman kuha ni Kusinero dire, biski bisita ko. Video hero. Ay, naluto na di ay ni. Panawag na mo bisita kay mga una ta. Bakit maano nagkakaroon na kayo ng tiro ha? Aba naman gumuluto kay dugay naman ko sa kalihukan. Murag maipit ka ni kuha ni Bay. Hindi naman galing ko ba inton sis Ani. Ay, di na ta mag-isgot anak oy. Tuwa na, nangabot na dyan sila. Ano na dyan kami mga ipit? Sige lang kaya nagsinggit ay puro. Hadlo ko sa Jairo kay mo kuan. Andan kung wala ka po andi. Sa Irex nga duha. Ay, katong puti ito. Ay, puti na. Dagko? Ano naman? Adalon dire? Nagtulong siguro kay Batis. Gusto natin ko andi. Marami sa lingkod din. Ay, di na niya siya mo andar. Di kapoy naman na siya. Di pa na. Buta nga itong hotdog, sir. Ay, gahi pa di ay ni. Ay, luto na ito ni Tarong. Lalambo, maayo kay Melvin mo kandos o. Nga, oy, kibidyuhan mahinuong ko. Klaro diya? Oh, Klaro ka? klaro kayo, oy, kibidyo. Mabutan kay ka, Melvin. Oh. Ano na dyan ko maipit amin sa grupo ani? Ay, di na ito mag-isgot ani. Din. Ako ka naman tipid siyo. Bidyuhan ako nila. Nang, garira na. Ah. Oy, Sige na kayo ay nakadungog. Ano
Ay, pag-ibibi ba? Paano ka pa? Alis, sinunibin ba? Alis, pag-ganan sa inyo lang. Alis, sige ka na siya sa timbangan. Kaya pag umalis ka, pa taon niya alas 12. Inang, diri lang ninang. Balis mo. Kung kung balis kas dapli na bakong pangalas mo. Hindi ka na suppose kasi. Ako po gagmay na. Ito ang talamin sa atin. Kita mo sa gift. Gabay ba? Gusto ko lang daw daw. Tantan, tagkuya kay. Tagkuya na eh. Ha? Sino kita? Sino kita ay X na eh. Angay, kagawin niyo si Dandanay, may magkita na, maipit na ba? Hindi na ka mag-isgot, ani. Luto ba nga, ni? Ay, harang Mama Binzo. Ay, panupan ka. Ha? Sa pandaro na yung sino ka nga. May pake ra. Di ba mo ba abot kung mo na maandar na. Kada ang malay. Namunin sa Ligando. Pinakita yan. Adi sa cheese. Buta na nagatasin. Inigutan na sa sudanan. Wala. Ako malabang pa na dito ka. Buhay si Tantan yung mama. Tugon. Sumugulig din. Dinaron ka. Dinaron ka. Nagsusunod sa mga mo. Tugon. Ay, lechon.
Sabi nga na kumukuha na sila kay pagwasag dugo dito na nilang. No niya himo. Nawag ko yun. Ano sa ginsuroy? Abi, dali bindi. Suroy, marunong talaga. Ako lang, suroy, nagpuyo ka na. Una niya pistar ba no? Kasi tinuulit na dito. Ano to lang? Ano to lang gata sa ito? Susunod, kasi mga mas taas. Ano ito, ano ito, may ayo. Ayun nagkatuhugon di ka mo hilak. Pagwasag dugo. Medyo nila niya pinaka. Kasi ano, Una niya tinuod naman ni hila ba? Nauray na dito eh. Ayun na kumubuwag ng ta. Gatas ay dito din ako ng kuya ni. Walay gatas, kasi din ako ng gatas. Ay ako, di ba ko nagpapunta ng gatas? bata, dahil sa kanyang kulo. Dili ta, dili day. Dili day. Dahil na siya. Day na siya, day. Bati lagi ko sa. Hello, friendship! Okay lang ba kayo dyan? Nanood kay Maricel, kay Peter, yan, kami tanan din Sila. busy, Ikaw na nag-serve sa dapat pagkaon, yung hila. para sa mga bisita, ihandog para sa mga bisita. Ihandog para sa mga Gatong Pyrex na. sabang buti. Kaya yung wall, ba? Sunod yung bataan niya. Abigin na nadaan. Kaya ito kami, babiburan. This is a Ayaw na, tunga lang. Tunga lang sa ito. ito nga lang na. Ayaw kayo. Wah, mana po, wala sa lupa tuig. Mag-istorya, istorya. Oh, pati ito, sula na sa sudan, ipasaka to. Asa ka rin? Karak mo, ipasaka dito. isa to. Karak. Dili tanan? Tama, pwede ko galingan. Wala din na ako. Pandayan lang mo. Saan pagata? Nanimaw mo tulo. Hindi mahaw ng karne. Eh, ito. Ano naman ka diyan? Suksok mo ka diyan. Suksok. Ay, how. Oh, kay kiat ma, kuan ma, batinan ma, nala, ihaon sa kay ng kalikson, wa ka likson. Sakto jud kalikson na. 30 kilo, 40. 40. Wala po ba? Dumali ka to. Ito, mo siguro na hinugag. Ayaw talaga kumanik. Mo gani. Pagsaba eh, kumagpubukal na gamay. Kaya pa man. Sudanan ani ang din. Ha? Sudanan ani. Amo sudah na Kuan kala. din,
si Asil, mag-iinit nimo, condense. Dira. Cream, dala cream kondensada. Ah. Kondensada. Sila ni kabuok. Isa ra. Wala lagi daghan. Daghan lagi Sil. Sil, daghan lagi isa ra man ka. Banggurulo ko lang din. Banggurulo ko. Ay, wala ko man ay. Butang na gaha na usang. Ay, butang. Hugasan na. Dito ko Dapat may hugasan. spaghetti. Ano na diha na hugasan na to? Butang na. Ay, nagprito sa manok sa matuon at tuntuan. Katunda ko. Ha? Sida ko dito. Nawag na din. Ito na hugasan dari. Dili na sabon ng den. Dari lang ano ko. Steroid. Na una. Ada lang mga Sahur din. Yan, ihapon lang. Amang tako ba sil? Isa ka ko sa Dami tunay grito. wala na. Ibutan mo sa auto mo. Ya, ayan, butang na po Sil. Sa manok, Rizal? Kira yung mantika ha? Ano Pedrin? Aja kay lapit ko. Di sil ang ko ang sil. Oh, may back na din. Ini ano ba init ba mga tunaw. Diyan na. Yan, sinanay. Kabagan mo na sinanay. Wala na sinanay. Kabalo na sinanay nga vlog. Diyan ka itong butang sa kanila. Ha? Eh, butang mo na. Oo, wala. Ang bangkuran sa cheese di kada mo pa. Nabaswas sini astra po sa dayon. Sa ni sa dili kayo.
Ay, magbuwang. Ay, kanina. Kaya nga. Aduh, adik ko nakasudlanan. Musamad ka. Musamad ka. Kahit trabaho natin ini do. Hait na din. O ano na to, isa ka pyrex na to, isa ka pyrex sa taas siguro. Naara diya sa gawas ang isa ka pyrex. Yan. Ayaw, kuhan ko na. At naawan lagi. Ayaw, lagi na. My goodness, Nitan. Sabi na kita ng tubig siguro. Gawin na kayo dito. Walas ng bata. Magaling na siya sa akong likod. Kung galing yan dila. Kuan dayon, aman ang imuhang. Ay wala di ay kuan. Ay, bangkuran lang natin. Ang banghuran. Wala, di rin lagi. Yan. Ang banghuran ana. Pero, dire ra ibalin na kay. Magata na pudi sa. Dito na sad kang isa na po. Banggur ana din kaw hapawi dayon aman ang nasaan. Dito na na ji. Ang tiris sa sagagmay na. Mas lubiro ito kasi. Oh. Maghanda na. Gatag. Oh. Ay, nagkauling mo yung sinina. Ilhan na yung kuhan ko siniro ko ani. Dapat ay gamay na lang dami ang kulang mo. Ako nagkakaroon ito na. Ay, pero sakto man wala man siya ni puno gyapon kaayo. Palagi ko kay pabili na niya sa kurado. Lakaw pa man to siya daw. Lakaw. Ay naasa rin din kana may Hindi kini dai. kriman katulad. Hugasan diretso kayo. Tanya ka diha. Ayan. Hirot nga. Ay, wala na may gamitan na ni Sir, no? Lang, pula na dire. Dili na kana naman ibabaw ko ang cake. Tama lang ito. Yayan! Jajan! Dadan! Dadan! Ay, spaghetti!
nga. Oy, nag-video na po dahil si mo, di ha? Ano na yung kumaipit sa pagkaluto, ani? Siniro na yung ko, ani, tahay. Simi ko siniro, oy. Ay, di lang ito mag-isigot, ani. Importante maluto, ni. Ang atong mga bisita na yung Yan yung pagluto mga guys. Dugay ko sa kalihukan. Unsa man ay mong lutoon dara? Ay, gitawag daw na yung minodo. Ah, minodo. Kung sa katinuod, ano yung minodo nila? Ah. Menudo daw lutoon ni Melvin mga friendship. That's all. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. God bless you and happy Fiesta.